Hello mga kapatid at mga kaibigan at welcome kayo sa ikapitong yugto ng ating series The Lands of the Bible sa ating kapasimula. Welcome kayong lahat sa oras na ito saan man kayong panig ng mundo naroon. Tayo po'y sumandaling manalangin. Panginoong Diyos namin makapangyarihan sa lahat. Purihin ang iyong banal na pangalan at kami iyong samahan sa kalating oras na aming pagsasama ngayon. Naba, ang iyong pangalan ng maluwalhati makilala ng buong mundo na ikaw ang tagapagligtas sa magitan ng iyong anak na si Yesus. Kami patnubayan mo, sa aming pag-aaral na ito sa pangalan ni Yesus, ang amin sama samang magdalangin. Amen. Mga kapatid, welcome sa ating 7th ed edition na no? ang ating tatalakayin uh, ang panibagong paksa na ating uh, ibabahagi sa lahat. So muli, titignan natin ang ating mga materials dito at ating uh, alamin ang ilan sa mga mahalagang detalye ng The Lands of the Bible. So welcome kayo sa ating uh, panatuntunan. So mga kapatid, ang ating papalak ngayon ay uh, tungkol na naman sa panibagong lugar dito sa parte ng North ng Israel. Itong ating bibigyan ng pansin ay itong Golan Heights. Makikita natin na itong Golan Heights ay isang teritoryo na nakuha ng Israel sa bansang Syria noong Six Days War noong 1967. So, nakuha nila yan dahil sa kailangan nila na patatagin ang kanilang depensa laban sa kanilang mga kaaway. So, narito ang ang uh, ceasefire line, uh, line ng uh, ng Golan Heights sa pagitan ng Syria at ng uh, Israel, no? na occupied nila itong uh, itong area na ito noong 1967 at noong area of separation noong 1974. So ang mga nag-o-occupy niya na itong mga United Nations soldiers na. So ngayon ay napakahalagang lugar 'yan para sa Israel upang dipensahan nila ang kanilang bansa laban sa mga Hezbollah na nandirito sa Lebanon na siyang kumukontrol ng gobyerno ng Lebanon. At sa parte ng Syria naman ay meron din silang mga kaaway diyan na anytime pwede silang lusubin. So yan mga kapatid ang ating tatalakayin ngayong oras na ito. So ngayon tingnan natin sa banal na kasulatan sa Lumang Tipan, yaan ay ang uh, tinatawag na biblical basyan. No? Yaan um, binigay ng Diyos sa kalahating tribo ni Manase upang sila ang um, mag-maintain ng teritoryong 'yan na ibinigay sa kanila ng ating Panginoong Diyos sa pamagitan ni Josua. So ang baka ng Bashan o ang Ox ng Bashan, 'yan 'yung mga puno na matatagpuan dito sa Bashan. Itong Bashan ay kung saan naroroon ang Golan Heights sa panahon natin ngayon. So 'yung mga baka ay pinalaki sa lugar na ito noong sinaunang panahon at pati na rin ngayon. Kapag ka binabanggit sa lumang tipan ang mga pinatabang baka, ito ay tumutukoy lamang sa isang lugar kundi ang basyan na kung saan ay nandoon ang Golan Heights. Kano kasalukuyang pinalalaki ang baka at dairy products na, na ito sa Golan Heights na hanggang ngayon ay nandoon pa rin ang mga livestock na ito na ginagamit upang bigyan ng pangangailangan ng mga tao na ninirahan sa mga palibot na lugar na iyon at ganoon din sa mga maaabot nito no panahon ng Biblia ang lugar na ito Kilala bilang Bashan ay kilala sa mga baka at mga puno ng oak ok nito sa Winika sa aklat ni Amos chapter 4 verse 1 to 2 na pakinggan niyo ang salitang ito ang wika niya sa mga Israelita na kayong mga baka ng Bashan no at ganoon din binanggit sa Awit chapter 22 verse 12 no sa kanilang mga pangangaral ay inahilin tulad nila ang Golan Heights o so ang Biblical Bashan sa kanilang mga paglalarawan ng buhay ng tao. Ganun din si Propeta Sakarias sa kanyang 11 chapter verse 2 na umuhoy kayo puno ng abito sapagkat ang sedro na ang ibu ay bumagsak sapagkat ang mga makapangyarihan ay nasira umagulugul kayo o kayong mga insina ng basyan no? Sapagkat ang kagubatan ng pag-aani ay gumagana. At ganun din binanggit ni Isaiah chapter 2 verse 13, no? Makikita ninyo ang mga sipi ng Salita diyan. So ganun din ang biblical basyan ay uh, ngayon ay <clears throat> isang uh, maburul na mga lugar 'yan. At um uh, marami tayong makikitang mga bato na lamang na nakatayo diyan no, no mga dolmen kung tawagin isang megalitik na libingan na may malaking patag na bato no na nakapatong sa mga patayo na matatagpo ang sa Britain at sa France no yan ang mga makikitang landmark doon so daang daang dolmen ang natagpuan sa Golan Heights uh, ginagamit ito para sa paglilibing sa mga basalt na lugar kung saan mahirap ang paghuhukay ng libingan So ang ginagawa nung unang panahon ay hindi na sila naguhukay, tinatabunan na lamang ng bato, no? Upang maging tanda na doon nila nilibing ang kanilang mahal sa buhay. At paglipas ng panahon, ito ay naging landmark, naging tanda. Palatandaan na mayroong nangyaring aktibidades dito, no? Ang mga dolmen ay ginamit para sa paglibing sa parehong panahon ng early bronze, you know? <clears throat> unang panahon at inter intermediate bronze no? so yaan ang kagkaugalian ng mga tao nung unang panahon at ang dolmen ay malamang na inilaan bilang isang silid ng libing para sa pinuno ng isang angkan o isa pang miyembro ng nomadic elite ito yung ginawa ni Jacob kay, uh, kay Rachel nung sila ay nasa papunta ng Bethlehem Eprata, ay uh, inabutan ng kamatayan doon si Rachel nung ipinanganak si Benjamin So ang ginawa nila ay tinabunan nila ng mga bato, no? At uh, hanggang sa panahon ngayon ay maaaring ito ay na-identify kung saan ni ginawa ni Jacob ang paglilibing kay Rachel, no? Hindi na sila naglibing sa lupa, kundi tinabunan lang lamang nalaman nila ng mga bato upang malaman nila kung saan yung lugar na iyon na pinaglibingan o pinagpatungan ng mga bato sa bangkay, no, sa katawan. So, ang dolmen ay malamang na na inilaan no bilang isang silid na ginagawa nung unang panahon. Maaring sa kasalukuyan, maaring ginagawa pa rin ito ng mga uh, taong naninirahan sa malayong sibilisasyon at uh, malaya silang ginagawa nila kung ano ang gusto nilang gawin sa kanilang mga namatay sa buhay. Kadalasan, merong mga ibang kaugalian na ang ginagawa nila ay sinusunog na lamang, kinikremate na lang nila yung bangkay at ang abo ay itinatapon sa mga sa dagat at kung saan nila itatapon o ihahagis ang mga abo na ito. So iba't ibang iba klase ng kultura ng tao kung paano nila gagawin itong mga pamamaraan na ito sa kanilang mga mahal sa buhay. Ito yung kung tawagin na yung nomadic elite o yung lifestyle no, ng kanilang nomadic background. Ang isang dolmen ay binubuo ng dalawang malalaking patayong bato na nilalagyan ng pahalang na bato. Parang haliging bato na may bubungang bato na maaaring tumimbang hanggang ano, 300 tinulada, oh. you know? So yan ang kadalasan na makikita natin. So dito sa sa Golan Heights ay merong mga nakikitang mga ganyan. So may kasaysayan sa likod ng mga larawan na 'yan na meron silang ginawa na kung ano paman man pangapanahong iyan. So, ang kasaysayan ay bumanggit din tungkol sa lugar na ito ng Basyan o ng Golan Heights na na winiwika nila na dito nagkuta si Nimrod. No? Kilala sa Arabi bilang Subebe mula sa pangalan ng Crusader na Laasibibe. You know? Ang Ingles na pangalan ito para sa Kastilyo ay nagkakamali na iniug na ito kay Nimrod kasi ang pagkabanggit kay Nimrod, ito ay noong panahon ng Genesis sa Babylon yan, no? sa Iraq. So, mahirap na maisisipin na kung magkukuta dito si Nimrod ay napakalayo ng kanaan mula sa Babel, no? At uh, napakalayo niyan, no? Kaya 'yan ang paniniwala ng maraming mga tao, no? Isang sinaunang tigura na may takilang lakas na binanggit sa Genesis chapter 10, verses 8 to 9. No, isa ito sa mga kastilyong itinayo ng mga Muslim no, sa ibabaw ng bundok. Ngunit ilang beses itong nagbago ng mga kamay noong 12th century. No? Ah, dumarating ang mga panahon, nababago ang sitwasyon. So ang kuta ay pinalakas noong ika 13th century at ah, karamihan sa mga nananatiling nakakakita nito ngayon ay mula sa panahong iyon, ang bundok ay mahigit na 1,300 feet. No? Ang haba at sa mga lugar, ang lapad nito ay umabot sa 490 na feet. At ang summit ay tumataas sa itaas na 2,600 feet naman. No? Mataas to At sa ibabaw ng antas ng dagat. So ang Castillo ay kilala rin bilang Citadel of the mosquitoes dahil ang mga kuyog ay may posibilidad na tumaas paminsan-minsan at sumasakop sa buong lugar. So yan ang makikita dito sa Golan Heights kapag ka mga turista o mga pilgrims ay nagpunta diyan. So, ganun din, binanggit natin kanina na ito ay teritoryo ng Syria bago nakuha ng Israel. Ito ay kanilang uh, depensang lugar ngunit ito ay nawala sa kanilang pamamahala. Ang Golan Heights ay kabilang sa bansang Syria hanggang 1967. So, noong 6 na araw ng digmaan, kinuha ng Israel ang mataas na lugar na ito kung saan matatanaw ang Huli Basin at ang Dagat ng Galilee. So, ngayon ang ebidensya ng paninirahan ng Syrian, kabilang ng mga base militar at uh, moske, no sa sa bandang kanan ay nasa mga guho sa buong lugar so ang rehiyon ay pinaninirahan na ngayon ng mga drus na naninirahan bago doon mangyari ang digmaan so later on pag-aaralan natin kung sino ang mga drus na ito no at kung ano ang kaugnayan nila uh, sa bansang Israel at kung ano ang naging buhay nila bago pa dumating ang mga digmaan na ito So ang Druze ay napakahalagang grupo ng mga tao na nanirahan sa Israel. No, iginigiit ng Syria ang pagbabalik ng Golan Heights bilang bahagi ng anumang kasunduan sa kapayapaan. So yan ang kanilang pinag-uusapan sa panahon hanggang ngayon. So ang uh, Rogemihiri, Mihiri, kung tawagin, ay parang isang design ng ng alien, no, no parang yung alien aircraft na pagbaba ay nagbigay ng ng kakaibang Uh, larawan no mula sa himpapawid ang rojem hiri sa arabic ay ruj um, al hiri ay matatagpuan sa golan heights mga mga 10 miles yan no 16 kilometers silangan ng dagat ng galilee so apat na concentric na bilog ang nakapalibot sa isang central na cairn no? makikita natin sa larawan dito sa bandang kanan is 1 2 3 pang ano tatlong malalaking bilog at mayroong isang pang-apat na nasa gitna. So, ang mga pader ay may sukat na hanggang 11.5 na feet at ang lapad din na panatili hanggang 8 uh, 8 feet ang taas. So, itong mga nakikita nating mga bilog na hugis yan, yung mga pader. Kung i-imagine natin kung ito man ay nakatayo pa noong mga panahong yan ay mga pader na naka, ano, naka, nakapabilog na ginawa nila. At uh, ang huling paggamit nito ay hindi lalampas sa Late Bronze Age, noong 1500 hanggang 1200 BC. So ang pagandar ng Rodium Hyria ay hindi kilala. Kabilang sa mga mungkahi na ito ay isang defensive complex. Ginawayaan upang protektahan ang kanilang lugar laban sa mga invaders, sa mga kalaban nilang paparating at hindi ito basta basta malulupig sapagkat napaka-araming depensa no tatlong pabilog yan so kung masisira man nila ang isang ang unang pader na pabilog ay dadaan ulit sila sa ikalawang pader at uh, makakapaghanda ang mga tao doon sa pinakaloob no so yan ang depensang wall na ginawa nila noong araw isang burial complex isang astronomical observation center o ang libingan ni Og no ito binanggit si uh, si Og na hari ng Bashian ang higanting hari, no? At ito ay binanggit sa Deuteronomy chapter 3 verse 11 nung pumasok na sila dito sa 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 ano sa sa Promised Land ay uh, na-encounter nila yung mga higanting hari na ito at ito sa tulong ng Diyos ay nalupig nila yung kanilang mga kaaway, you know? Imagine itong si Og na hari ng ano ng ng Bashan eh. Eh makikita ninyo sa banal na kasulatan ay eh, talagang kanyang higaan ay hindi basta-basta higaan bakal ang kanyang hinigan at napakahaba no higante. So yan ang uh, description ng Bastian sa sa lumang tipan at uh, makikita natin na maraming mga magagandang tanawin dito at maraming mga falls din no na dumadaloy dito. Ang Golan na isang patag na kataasan na tumataas sa hilagang silangan hanggang sa average sa taas ng 3,000 feet sa ibabaw ng antas ng dagat. So ang Golan Heights ay napapaligiran ng Mount Hermon na binanggit natin ng mga nakaraan sa Hilaga sa north at ng Yarmouk River sa timog na sa south. Sa hilagang silangan na sulok ay isang hindi aktibong kadena ng mga volcanic cone. So maaring may mga volcanic uh, mga location dito sa mga lugar na ito. Halos lahat naman karamihan naman ng mga bansa ay may mga volcanic na mga natutulog no kapag yan ay nagsimulang pumutok ay ayan naglalabas yan ng mga asupre at mga may init na mga chemical na nanggagaling diyan pero usually kapag may mga falls yan ay mga may mga bulkan na nagbibigay ng ng tubig mula sa bundok ang kanilang mga aktibidad na sa nakaraan ay lumikha ng makapal na basalt layer no yan yung mga galing sa mga bundok ng mga basalt na bato na galing sa bundok na nagresulta sa mabatong lupain na hindi angkop para sa masinsinang agrikultura. So naglabas ang bulkan ng mga kanyang mga bato ay to ay hindi designed para taniman, no hindi hindi siya hindi siya naaayon sa pagtatanim kundi sa mga patag lamang. Sa halip ito ay pangunahing ginagamit para sa pastulan ng mga hayop, no at um, sitwasyon ng Golan Heights ay nagresulta sa isang malaking halaga ng pag-ulan sa taglamig na may malaking runoff sa Tagsibol sa magitan ng maraming mga wadis, yung mga wadis yan yung mga parang mga ano mga mga tubigan kung tawagin sa disyerto na dumadaloy sa Hule Basin at sa dagat ng Galilea, no? Maraming mga sangay ng ng mga daluyan ng tubig, no? So Ang biblical uh, uh na uh, kung tawagin ngayon ay uh, Golan Heights sa panahon natin ngayon, ay makikita ninyo doon pag kayo nasa loob ng Golan Heights makikita ninyo ang Mount Hermon so, sa mga susunod na mga slides maaring susunod ay ipapakita ko sa inyo ang aking mga larawan na nakuha dito sa sa ano sa Golan Heights nung ako ay nandiyan noong 2018 so marami akong mga larawan na kinuha diyan ang Mount Hermon ay ang katimugang dulo ng Anti-Lebanon Mountain Range sa bandang kaliwa ano at ang pinakamataas na taluktok ng bundok Hermon ay 9230 feet. Ang pinakamataas na punto sa loob ng mga hangganan ng Israel ngayon ay ang Mispe Shelagim, no, ang Snow Observatory, know Ay talagang kahit na tag-init eh pa rin diyang isno sa taas. At sa yan ay sa taas na 7295 feet, no. Sa banal na kasulatan, kinilala ito bilang Baal Hermon, Sirion at Sion. Ang uh, Psalms 133 ay nagbibigay ng larawan ng kaaya-aya at pagiging mabunga ng bundok na ito. Ito ay nagsasilita tungkol sa kasaganahan ng tubig na nagbibigay ng buhay sa mga tao, lakas, isang lugar na tumatanggap ng maraming pag pagulan. No? Ang Hermon sa karaniwan ay nakakakuha ng anim na pulgada no ng tag-ulan ng pag-ulan uh, sa isang taon at noong 1992 ay nakatanggap ito ng isang daang pulgada no posible na ang pagbabagong anyo ay naganap sa isang lugar sa mga dalisdis ng bundok ng Hermon yamang ang ating Panginoong Kristo at ang kanyang mga alagad ay na nabanggit noon na nasa rehiyon ng Caesarea Philippus no malapit lang kasi ito sa Cesarea Pilipos at ang uh, ang Golan Heights o so, uh, ng Mount ng Mount Hermon no nasa isang region sila ang Cesarea Pilipi ay nakaupo sa paanan ng bundok Hermon at sa gayon ang bundok ay Hermon ay maaaring ang bundok kung saan dinala ni Jesus ang kanyang mga alagad di ba so malapit lang eh bakit pa sila lalayo eh ayan na lapit-lapit na di ba So uh, mga kapatid, natin, yun, yun, ang katapusan ng ating uh, presentation pero ito is, eh, I, isusulong natin ang ang uh, kasi maiksi lang 'yun eh. So isusulong natin at titingnan natin kung ano pa makikita natin dito. So ito yung pinaka part 2, no? So kukunin natin ang part 1 and part 2. So ang ating pag-uusapan ngayon sa ikalawang bahagi ay yung uh, topografiya ng lupain ng Israel, topography niya. So ang ang uh, lokasyon ng Mount Carmel ay nasa upper Galilee at uh, uh, yan ay pinaka isa sa pinakamahalagang bundok ng Israel noong lumang tipan at ganoon din sa panahon natin ngayon ay uh, dinadayo yan ng mga turista at ng mga Hudyo diyan sila nag gi-ski pag winter time nagpupunta sila diyan uh, at isang parang lugar na bakasyonan ng mga Hudyo no so ang Golan Heights ay um mayroong papel na ginampayan ang uh, ginampanan sa sa Lumang Tipan. Ang, ano ang Golan Heights sa Biblia? So ang Golan Heights ay ang Golan ay ang ang pronunciation ng mga Hudyo diyan, yung aming Israeli guide nung ano, kami nag-travel diyan, ang kanyang pronunciation sa Golan ay Gulan, no? So merong emphasis doon sa dulo, Gulan. So tayo pagka binibigkas natin ay Golan, malambot na pronunciation pero sila mat, ano matigas sa dulo, gulan, ang ah, ganyan ang kanya ng pagkabigkas diyan. Ay kilala bilang basyan sa Biblia na binanggit sa Deuteronomy chapter 4 verse 43, binanggit din sa 1 Kings 4:13, sa Psalms 22:12 at sa aklat na Isaiah chapter 2 verse 13. So hin, talagang kilala, no? At hindi yan makakalimutan ng mga mga Israelita dahil may kinalalaman sa kanilang kasaysayan yung kalahating tribu ni Manasseh ay diyan nanirahan sa sa ano sa Sebastian dito nanirahan ng ang mga ilan sa mga piling mga tribu tapos kat sila ay mahuhusay sa pangangalaga ng mga livestock you know? so Ang Golan ay pinangalanan bilang isang lungsod ng panluran sa Joshua no chapter 21 verse 27 So nasaan ang Golan sa Biblia ang lugar ay tinutukoy sa Bibliyang Hebreo bilang teritorya ng kalahating tribo ni Manases sa nasakop na teritoryo ng bashan. So sino si Manases? Ano? Uh, sino siya? Siya ay kabilang sa dalawang tribo ng Israel. Si Manases at si Ephraim ay dalawang anak ni uh, ni ni Joseph. Dahil sa malaking contribution ang ginawa ni Joseph sa buhay ng mga Israelita at ganun din sa huling panahon ng buhay ni Jacob ay pinagpala ni Jacob ang lahi ni Joseph imbis na maging isang tribo si Joseph ay magiging dalawa. At inaring anak ni Jacob na tinawag na Israel ang mga anak ni ni Joseph na si si uh, Ephraim at saka si Manasseh na dalawang tribo, no? At imbis na isa lamang, no? Kaya uh, nakilala ang tribo ni Manasseh at saka ni Ephraim bilang dalawang tribo ng Israel sa pamamagitan ni Joseph. Pinagpala ng Diyos si Moises sa amagitan ng kanyang dalawang anak. Naging dalawang tribu ito. At doon ay nasinakop nila ang teritoryo ng Bashan. Ang Golan ay ang pinakamahilagang bahagi ng tatlong lungsod ng kanluran sa silangan ng Ilog Jordan. Deuteronomy chapter 4 verse 43. Ibinigay ni Manases ang libitikal na lungsod nito sa mga gersonitang libitang. No? Binigyan nila ng pagkakataon na maggawa nila ang kanilang tungkulin no binanggit sa Joshua chapter 21 verse 27 at saka First Chronicles 671 So ang Golan Heights ba ay bahagi ng biblical na Israel ang Golan Heights ay isang strategic na lugar sa hilaga ng Israel sa hangganan ng Lebanon at ng Syria Ito ay isang critical na lugar para sa siguradad ng Israel hanggang sa panahon natin ngayon Ngunit ito rin ay isang mahalagang lugar ng lupa inunupan panahon ng Biblia huh? laban sa kanilang mga kaaway, no? Ano ang biblical na pangalan para sa Golan Heights? Ang Golan ay uh, umaabot ng mga 44 miles mula hilaga hanggang timog at sa pinakamalawak na punto nito, uh, mga 27 miles mula silangan hanggang kanluran. No? Sa Biblia, ang lupain kilala ngayon bilang Golan Heights ay tumutukoy bilang Bashan. So, 'yan ang topography ng lupain ng Israel, lalo na dito sa uh, sa Golan Heights. So ano ang Golan Heights sa wikang Hebreo? Ang tawag nila dyan ay Ramat Hagulan. So ang rehiyon ng Bashan, na kilala ngayon bilang Golan Heights ay isang bahagi ng teritoryo ng Biblia na ipinangako sa patriarkang si Abraham at sa mga tao ng Israel bilang isang walang hanggang tipan sa lupain na uh, isinalaysay sa Genesis chapter 15. Ang lungsod ng Bashan ay binanggit sa salita ng Diyos bilang isang lungsod ng kanluran na totoo ngayon, na nakikita natin ngayon ang, ang kaganapan ng pangako ng Diyos kay Abraham, na makikita hanggang ngayon. Kasama ang kalahati ng Gilead, ito ay binigay sa kalahating tribu ni Manasis ayon sa Joshua chapter 13, verses 29 hanggang 31. So ayon sa aklat ni Joshua, ang Golan o ang Golan, isa sa mga lunsod nito ay ang naging isang Levitical na lunsod at isang lunsod ng Tanduran, no? Joshua 21:27. Ang Argob sa Basian ay isa sa mga distrito ng komisyariat ni Solomon, no? Binanggit sa 1 Kings chapter 4 verse 13. So ang Basians ang pinakahilagang bahagi ng tatlong sinaunang divisyon ng silangang Palestina o ng Israel nung panahong iyon maging sa pagkatapos ng ng 2nd century ay naging Palestina na ang pangalan ng ng Judea dahil ito ay pinalitan ni Hadrian na emperor ng Rome na wala nang Judea, wala nang Israel, kundi Palestine na ang tinawag yan. At sa lumang tipan ito ay kasabihan para sa mayayamang pastulan at makapal na kagubatan na mga kabundukan, maraming mga puno at nung panahon ng bagong tipan, ang Vasyan ay binilang bilang isa sa mga dakilang kamalig ng imperyo ng Roma. So dyan sila kumukuha ng mga pangangailangan nila, na mga karne, pagkain, gatas, dairy, no? At marami pang mga pinagkukunan, no? Ganyan eh, kapag ka mayroong imperial uh, invaders katulad ng mga Spanish o ng Spain nung kanilang kinolonize ang Pilipinas o oh, lahat ng ng uh, ginto, mga kayamanan, mga ari-arian, kung ano makukuha nila sa bansang Pilipinas, dadalhin nila sa sa Spain, no? Kaya Ganyan ang kadalasan na nangyayari sa mga uh, empire na sumasakop sa mga bansang kanilang sinakop no kukunin nila kung ano ang makukuha nila doon sa lugar na kanilang sinakop no makikinabang din sila sa mga lugar na iyan ang Golan na kilala bilang Basyan sa Biblia na binabanggit sa Deuteronomy 4.43. 4443 you know, na, pinanggit natin First Kings 413 Psalms 2212 at Isaiah chapter 2 verse 13 halimbawa So yan uh, tingnan niyo sa inyong mga Biblia kung gusto niyo makita ang mga city niya no. Dito nanirahan ang palatin tribu ni Manase at ang gulan ay pinapangalanan bilang isang lungsod ng Kandungan. no city of refuge sa Joshua chapter 21 verse 27. Marami ha? no panahon na yan ay nag uh, nagtatag ang Diyos ng mga city of refuge. Ano ang mga ano ang halaga-kahalagahan ng city of refuge? Bawat lugar, bawat teritoryo, bawat mga lupang sinakop ng mga iba't ibang mga tribo, ang Diyos ay naglagay ng na mga city of refuge. Ano yan? Mga bahay ng lunsod ng kanlungan. Kapag may mga taong nakapatay na hindi sinasadya, no, halimbawa, nag, nagpuputol ng puno sa mga kabundukan at yung pinaka uh, pangil o yung pinaka pangputol ng puno ay naghiwalay dun sa kahoy, na kinakabitan nito at nakapatay ng tao, aksidenteng hindi sinasadyang napatay, yung taong nagtatrabaho na iyon na hindi niya sinanda, na sinadyang patayin yung kanyang kapwa ay ilalagay sa mga isang lungsod ng kanlungan o no, city of refuge para maingatan siya doon sa mga gaganting kaanak na namatayan no? para hindi siya patayin. So matapos na ilagay siya doon at dumating na yung takdang panahon na na, na nirequire sa kanya ay pwede na siya lang bumalik ulit sa kanyang tinitirahan at wala na siyang pag-aalinlangan na wala nang papatay sa kanya. So yan ang lunsod ng kanlungan kasi nga maging noong lumang panahon na lumang na ay pinoprotektahan pa rin ang buhay ng mga taong hindi nila sinadyang mapatay ang kanilang kapwa. Ano? Nangyayari yan eh. Aksidente kung tawagin. Ano? At minsan ay uh, dahil sa kapabayaan ng, ng mga tao ay may mga namamatay, may mga napapahamak. Ano? Kaya meron tayong justice, may katarungan, may mga hukom na nag kung anong mangyayari sa mga tao, kung sila ba'y mga guilty o hindi guilty. No, 'yan ang uh, mga lugar na kinakailangan sa panahon natin ngayon, no? May mga justice 'yan eh. So ano ang kahalaga ng basyan sa Biblia, no? Ito ang ibig sabihin ng basyan, no? Sa wikang Hebrew ay makinis, no? Yan ang ibig sabihin na salitang bash. Yan ito ay tumutukoy sa isang distrito sa silangan ng Jordan na ibinigay sa kalating tribo ni Manases na may maraming mga alagang hayop. No? Ito ay sikat sa kanyang pagkamayabong. No? Nagusbihin talagang mayaman ang, ang lugar, ang lupa. No? Maraming puno. No? At talaga namang napakayabong niya. Pag sinabing mayabong ay talagang sagana. Sa Psalms 22.12 ay maraming toro ang mga nakapalibot sa akin ang winika ni uh, ng sumulat ng Psalms 22. Ang malalakas na toro ng pasya ay pumapaligid sa akin, no? Yan ang uh, nung sumulat ng Psalms 22 ay eh, dinidescribe niya yung paligid nung nandun siya, no? So, nasa Golan Heights ba ang Galilee? Yes, ang riyong ito ay isang berding mabatong talampas na matatagpuan sa silangan ng dagat ng Galilee no sa dulong hilaga ng Israel mga apat na pung milya mula hilaga hanggang timog at isang average na 12 miles mula sa silangan hanggang kanluran ito ay medyo maliit na rehiyon no na kilala pumunta ba ang ating Panginoong Kristo sa Golan Heights yes nagpunta siya diyan at diyan niya dineclare kung sino siya know? Uh, sabi ni Peter you are the Christ the son of the living God ang Golan Heights din ang lokasyon ng Temple of Pan no yan ang uh, ay just diyosan ng mga taong mga nanirahan d'yan ng mga panahong 'yan itong si Sipan ay kalahating kalahating tao kalahating uh, uh, kambing no na mahalaga sa biblia bilang lugar kung saan ipinahayag ng ating Panginoong Kristo ang kanyang tunay na pagkakilanlan sa kanyang mga alagad nang pumunta sila sa rehiyon ng Caesarea Philippi o tinatawag na Banaya sa panahon natin ngayon Matthew 18 13 to 20 So yan ang background ng lugar ng Golan Heights. <clears throat> Anong himala ang ginawa ng ating Panginoon sa Golan Heights? Yung merong lugar na ang pangalan ay Kursi ay isang magandang lugar sa silangang pangpang ng dagat ng Galilee. So sa paanan ng Golan Heights ay uh, ay uh, matutuklasan ang pagkakaroon nito noong 1967 no na ang lugar ay naniniwala ang minarkahan at uh, ginut, ginut uh, gunitain ng gira ang, ang ang milagro ng baboy no ah uh, inutusan ng Panginoon na umalis doon sa isang tao at nagpunta sumalin sa mga baboy at ang mga baboy ay lumundag sa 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 ano sa sa Siop Galilee no ang rehiyon ng mga Gadanero no Matthew chapter 8 verse 28 hanggang 34 Sosino ang legal na may ari ng Golan Heights, no? Yes, nabanggit natin na nang matapos ang mandate noong 1946, naging bahagi ito ng bagong independent Syrian Repo Arab Republic, no? Na sumasaklaw sa humigit-kumulang na 1,800 kilometer. no? Mula noon, anim na raan noong 6 na, na araw ng digmaan noong 1967, ang kanlungang dalawang katlo ng Golan Heights ay sinakop at pinangis pinangasiwaan ng Israel nakuha nila no yung uh, second third na bahagi no sa sa sa, sa west side ng Golan Heights samantalang ang silangang ikatlong bahagi ay nanatili sa ilalim ng kontrol ng Syria no yung maaring kal kalahati o sabi nating second second third ng bahagi ng Golan Heights ay, na ay napapunta sa teritoryo ng Israel hindi buong Golan Heights ay nakuha eh. 'yun lang medyo parang maliit na bahagi no at yun namang ilang pang mga natitirang Golan Heights sa isa yan ng ng uh, ng Syria. So bakit tinangkin ng Israel ang Golan Heights? Ano ang sikat sa Golden Heights? Ano ang talagang nakikita diyan at bakit kilala? So ang Golan Heights ay isang maburol no uh, 1200 square kilometer no mabatong talampas sa timog kanlurang Syria sa rehiyon ng Gitnang Silangan kung saan matatanaw ang Lebanon, Syria at Jordan Valley, you no? Know? Nung kami nandiyan sa Golan Heights ayon, tinuro ng aming GPS guide yung direksyon ng Lebanon sa kaliwa at ang direksyon ng Syria sa kabandang kanan. Ang Golan ay teritoryo ng Syria hanggang 1967 nang sakupin nito ng Israel sa mga huling yugto ng Six Days War. So mula noon, anim na araw na digmaan noong 1967, ang kanlurang dalawang ikatlo ng Golan Heights ay sinakop at pinangasiwaan ng bansang Israel. Samantalang ang silangang ikatlong bahagi ay nanatili sa ilalim ng kontrol ng Syria. Kasunod ng digmaan, ibinasura ng Syria ang anumang negosasyon sa Israel bilang bahagi ng Khartoum Resolution sa 1967 Arab League Summit. So yan mga kapatid, no diyan muna natin ititigil itong ikalawang bahagi ng Golan Heights at uh, maybe sa third part ipapakita eh, papakita ko na sa inyo yung mga larawan na binanggit ko na nandyan kami noong panahon ng 19 o noong 2018. So mga kapatid no, titigil muna ako rito at uh, dumating na yung takdang oras. So maraming salamat sa inyong uh, pakikisama sa oras na ito at uh, uh, nawa ay uh, marami pa tayong matututunan sa mga darating pang mga panahon at uh, marami yan nagsisimula pa lamang tayo no. Sana ito ay magkaroon ng kabuluhan sa atin at maintindihan natin ang ating mga pinag-aaralan at uh, maunawaan natin kung ano ang kalagahan nito sa ating buhay bilang mga anak ng Diyos at uh, sa panahon natin ngayon ay nagbibigay pa rin ng paalala na ang kapag nakita natin yung mga lugar ay na natin na ang Diyos ang ang gumawa ng mga bagay na yan na hanggang ngayon ay nandiyan pa rin sa ating mga paningin. So mga kapatid, pagpapala ng Diyos ang bawat isa sa isa. Tanggapin natin ang kanyang pagmamahal. At sa muling pagkikita and God bless uh, sa lahat. At uh, bye for now and we'll see you then.